Kaibigan, isang masayang oras na pag-aaral. Sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos, sa oras na isang pagsamba sa Kanya, sapagkat ang ating buong kaisipan ay natuon lamang sa Kanyang mga salita. Pagsamba sa Kanya sapagkat handa tayong sundin ang Kanyang mga tagubilin at maging bahagi ito sa ating buhay. Lalong lumalalim ang ating ugnayan sa Kanya sapagkat lumalago tayo sa kaalaman, sa Kanyang mga salita ang banal na kasulatan. Tumitibay din ang ating pag-asa sa kanyang pagliligtas sa bawat isa sa atin. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Urbi, bilang facilitator sa ating pag-aaral sa oras na ito. Binabati ko ang lahat ng ating mga kaibigan mula sa FABAC, mga Sulads, Misyonaris, Bagong Sikat, Mindoro, Bakoor, Molino 3, sa, ganoon din sa Tagig, sa Silang, sa Pasig, sa Maribeles, sa Morning View, Puting Kahoy, sa Marikina, ganoon din sa Imos, Paniki, Dilasag, Kasiguran, Santa Maria, sa ganoon din sa Ilagan, sa CAA Las Piñas, Cuenca, Tipuko, Tipuco, Akdoman, Tupi, Rosario, ganoon din sa ibang dagat, sa may Uh, Singapore, sa France, sa Palau. meron din tayong nanonood sa New Zealand, Abu Dhabi, Edmonton. Ganon din sa Alberta. At sa buong Luzon, Visayas, Mindanao at uh, sa buong mundo na hindi ko pa nabanggit. Kaibigan, maraming salamat sa mga masisipag na patuloy na nagsusulat dyan sa comment section at patuloy na ibinabahagi ang programang ito sa iba. Dahil dito na namin nalalaman kung saan ito nakakarating ang programang ito at patuloy namin ipinapanalangin ang bawat sa amin sa inyo. At tinitingnan namin yan, nilalike namin at uh, nagko-comment tayo dyan sa mga comment section ninyo, mga kaibigan at mga kapatid. Kaya ang ating mga kasama dito sa studio ay ang ating mga kamagagawa ng ating Panginoong Diyos. Ang una dito ay si Pastor Ian Felicitas. Kasama natin siya ang bagong field secretary associate administrator na siya in charge sa uh, continuing education for pastors and supervise ang uh, Mission Refocus Initiative dito sa Southern Asia Pacific Division. Kumusta kayo Pastor Ian? Mabuti naman po Pastor Ray at sa inyong lahat ay sana kayo ay nasa mabuting kalalagyan at mapayapa po ang araw na ito <clears throat> sa inyo. Uh, maraming salamat. At isa pang mga kasama natin dito ay walang iba kung di ang ating uh, presidente ng Hope Channel Philippines at communication director dito sa North Philippine Union Conference, si Pastor Bong Fiadakan. Kumusta kayo, Pastor? Uh, mabuti naman po, Pastor Ray. No? Magandang araw po sa inyong lahat. At ay nagpapasalamat na binigyan po tayo ng pagkakataon ng ating Panginoon na muling mag-aral ng kanyang leksyon at tayo po ay mabago sa so, magitan po ng kapangyarihan ng banal na spirit. Okay, sa ating pagpapatuloy, nais kitang aniyahan kaibigan sa isang panalangin. O Panginoon Diyos, sa maraming banal, pinupuri namin kayo. Ibibigay namin ang kaluwalhatian sa inyo. Sapagkat napakabuti nyo sa amin, ibinigay nyo ang oras, ang panahong ito upang pag-aralan namin ang inyong mga salita. Patuloy nyo kaming gabayan sa magitan ng Ministeryo ng Banal na Espiritu at maintindihan at magkuroon kami ng karunungan at may sa kabuhayan ang mga ito. Pagpalain ang bawat sa amin, Panginoon Diyos. Ito'y hiling namin. ganun din sa kapatawaran ng aming mga kasalanan sa pala ng aming Panginoong Jesus. Amen. Ang ating pang-anim na paksa na ating pag-aaralan ngayong linggo ay may pamagat na mula sa loob, palabas. At ang talatang sa uloy na matatagpuan sa Marcos 7.15. Ito po ang sinasabi. Walang anumang nasa labas ng tao na pagpasok sa kanya ay nakakapagparumi sa kanya kundi ang mga bagay na lumalabas sa tao ang nakapagpaparumi sa tao. Napakaganda nito na malaman natin ano ang ibig sabihin ng mga uh, katagang ito, mga kaibigan at mga kapatid. Tatalakayin natin ang kabuuan ng ating leksyon sa pamagitan lamang ng tatlong punto. At ang unang punto ay God's Word must supersede human traditions. Ang pangalawa ay God's Word must change a heart. Ang pangatlo ay God's Word must be for everyone. At ang unang punto ay ipapaliwanag sa atin ni Pastor Ian, God's Word must supersede human traditions. Kung ano ibig sabihin nito, Pastor Ian. Maraming salamat, Pastor Bong, at pagbati po muli sa inyong lahat. At gayon din uh, kay Pastor Rain na siyang ating uh, patnugod sa discussion na ito. Alam niyo mga kaibigan at mga ginigiliw na tayo sa Guba taga-subaybay sa programang ito. Yung ating pag-aaralan mula sa Kapitulo 7 ng Aklat ng Marcos ay tunay na mahalaga. Ito ay kinakapalooban ng maraming pangkat-pangkat ng kaisipan. Pero ang makikita natin dito mga kapatid ay ang pangingibabaw ng salita ng Diyos. At itinutuwid niya ang kaisipan ng isang taong nakikinig, nagbabasa at tayong nag-aaral ng salita ng Diyos. Tingnan po natin muna ang ilang mga tala dito sa kapitolong ito at ipaglilingkod po ito ni Pastor Ray sa atin ang versikulo 1 at hanggang 4 ng Marcos Kapitulo 7. Nang sama-samang lumapit sa kanya ang mga parisyo at ang ilan sa mga eskriba na nanggaling sa Jerusalem, kanilang nakita ang ilan sa kanyang alagad na kumakain ng tinapay na marurumi ang mga kamay sa makatwid ay hindi hinugasan sapagkat ang mga presyo at ang lahat ng mga hudyo ay hindi kumakain malibang makapaghugas na mabuti ng mga kamay na sinusunod ang tradisyon ng matatanda. Kapag nanggaling sila sa palengke, hindi sila kumakain malibang nalinis nila ang kanilang mga sarili. At marami pang ibang bagay ang kanilang sinusunod, gaya ng mga paghuhugas ng mga tasa, mga pitsel at mga lalagyang tanso. Napakaganda ng mga talatang ito. Ito'y puno-puno po ng mensahe para sa atin upang mas malinaw po nating maunawaan ang salita ng Diyos. Hmm. Ang una pong uh, salita ditong nabanggit ay binanggit dito ang mga pareseyo. Sino po ba ang mga pareseyo? At anong ibig sabihin pag tinawag or yung katagang pareseyo sa Biblia? Alam niyo po, sa sa Grego, mga kapatid sa original na salin yung pariseyo mga kapatid ay ang ibig sabihin po nito ay someone who is an interpreter hmm. and it is also someone who is an actor so medyo positibo yung una ito ay ang ibig sabihin ang isang pariseyo ay ang isang tao na siya ay nagiiinterpret ang wow. ikalawa ay okay. siya ay isang act. Actor, pero ang isa pong medyo derogatory na ibig sabihin ng pariseo ay pretender. Mm -hmm. Ibig sabihin, yun po yung word play of meanings ng salitang pariseo. So, tinawag ng Panginoon yung mga taong ito which is the Pharisees which are interpreters but could have a secondary meaning as actors as someone who is pretending. Mm -hmm. Pero ang makikita natin dito mga kapatid, may itinutuwid na kaisipan ang ating Panginoon. Una, ito ay kinakapalooban ng malinis at ng marumi. Mm -hmm. Pangalawa, makikita natin dito doon sa mga unang bahagi na binasa natin kung saan nakabatay yung pangunawa ng mga pareseyo hinggil sa mga bagay na marurumi. Ang sabi po ng tala kanina, kung babalikan po natin, ang sabi po ng talata kanina ay ito ay nakabase sa kanilang mga tradisyon na mga narinig nila sa kanilang mga nauna pang salit-sabi. Yeah. Alam niyo mga kapatid, dapat po nating maging malinaw ito dahil ang kakapalooban nito ay makikita natin sa ilang sandali na ang salita ng Diyos ang dapat mangibabaw. Hmm. Alam niyo mga kapatid, sa Lumang Tipan, mahalaga ang salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos ay kinakapalooban ng mga nasulat ng propeta at nung panahon ni Jesus, ito ngayon yung kinikilalang Old Testament or ito yung kinakapalooban ng translation noong mga salitang iyon sa waking grego, ang tawagan nila ay ang LXX or ang Septuagint. Ibig sabihin, well-established na ang Old Testament noong kapanahunan ni Jesus. Ang isang malaking kontrobersya, mga kapatid, is this. Yung salita ng Diyos ay ang Old Testament, which is the, the, the Torah, nga, ay merong interpretasyon. At ang interpretasyon ng Torah ay nakabase sa Talmud. Mm -hmm. Ito yung pag-interpret nila. Then, meron pang interpretation noong interpretation o yung commentary dinagdagan pa at ito ngayon yung Mishnah. So, ibig sabihin mga kapatid, mga kaibigan, ilat, ilang saling sabi na yung mula sa original at ito ngayon yung kanilang mga ginagamit na batayan. Mm -hmm. Ang isang contention dito sa makikita natin sa Kapitulo 7 ay kung papaano kinikilala yung marumi at malinis. Nakita natin dito na ginamit ng mga disipulos ang kanilang mga kamay maruruming kamay upang kumain at ang sabi pa sore sil ito ay nagpaparumi sa kanila. Basahin po natin yung versikulo 5. Pastor Ray? Kaya't siya ay tinanong ng mga pareseyo at mga eskriba, bakit ang iyong mga alagad ay hindi lumalakad ayon sa tradisyon ng matatanda, kundi kumakain ng tinapay na marurumi ang mga kamay? So nakita din natin dito no. mga kapatid, isang contention na base doon sa nagpaparumi ngayon at yung sinasabi ng mga pareseyo, ito yung nakakadefile sa isang tao. Nakaparumi. Nakakaparumi sa isang tao. At ang basihan nito, hindi na ang salita ng Diyos, kundi at ang salit-saling sabi turo. ng mga nakakatanda o mga turo na hindi na batay sa orihinal sa salita ng Diyos, kundi sa komentary ng komentary pa ng salita ng Diyos. Hmm. Kaya nga, sinagot sila ng ating Panginoon. Gusto ko pong makita ninyo kung papaano po itinutuwid ng Panginoon ang kaisipan ng tao. Kung papaano iwinawas to ng Panginoon ang ating mga sarili. Hmm. Versikulo 6, Pastor? At sinabi niya sa kanila, tama ang pahayag ni Isaiah tungkol sa inyo na mga mapagkunwari ayon sa nasusulat iginagalang ako ng bayang ito ng kanilang mga labi subalit ang kanilang puso ay malayo sa akin nakita ninyo so, mga kapatid sumipi ang ating panginoon mula sa salita ng diyos ibig sabihin ang salita ng diyos ang batayan ng katotohanan aral at pagwawasto ng kaisipan. Kaya nga't nagpatuloy ang ating Panginoon versikulo 8, iniwan ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinanghahawakan ang tradisyon ng mga hmm. tao. Bal, balikan natin yung sinabi ko kanina mga mga kaibigan. Yung Old Testament which is the Torah, hmm. it's considered as the Torah, the law and the prophets, may komentary ang mga Hudyo. Meron pang komentary yung komentary na yon which is hmm. This involves the Mishnah and the Talmud or the Talmud and the Mishnah. What happens now, ang basihan, hindi na yung aral ng Dios, kundi kung ano pa yung salit-saling sabi. Ang salit-saling sabi ngayon, marurumi ngayon ang mga apostol dahil sa kanilang kinain, hmm. dahil sa kanilang mga kamay. Tignan natin ang pagtutuwid ng ating Panginoon. Versikulo 9, Pastor Ray. Sinabi pa niya sa kanila, maganda ang paraan ng inyong pagtanggi sa utos ng Diyos upang masunod ang inyong mga tradisyon. So, <laughs> tinuwid ngayon ng Panginoon. Aba, gusto niyong sundin ang Panginoon, pero ang sinusunod ngayon, ang salit-saling sabi. Kaya nga't kung babasahin natin patuloy mga kapatid, yung verse 11 nga, But you say that if a man says to his father and mother whatever that you may help otherwise may also receive is kurban. Anong nangyayari dito mga kapatid? Sa madalit salita mga kapatid, ang nangyayari dito ay yung ating mga pinag-uusapan dito, ang mga pariseyo, nakasentro na sa la, hindi kundi sa salita ng Diyos, kundi doon sa mga kaisipan na mas malayo sa salita ng Diyos at ginagamit nila ito na batayan sa kanilang pamumuhay at ito ay mga salit-saling sabi. Tulad ng pagme-make ng isang vow. So dito sa unang bahagi, it's a contention already of the Word of God and to what is perceived truth. So makikita natin dito ang kahalagahan ng sinabi ng Diyos. Sa pagtatapos dito sa section nito, Pastor, tingnan po natin yung versikulo 14, Pastor muli niyang pinalapit ang maraming tao at sinabi sa kanila, makinig kayong lahat sa akin at inyong unawain. Nothing outside a man can make him unclean by going into him. Rather, tinutuwid ng Panginoon, it is what comes out of a man that makes him unclean. Mm -hmm. Sa kaisipan ng mga hudyo, sa salit-saling sabi, tradisyon ng tao, ang ginagawa nila ang nagpaparumi, ang sabi ng Panginoon, mali. Iwinasto, itinumpak ng Diyos, ng kanyang salita, ito ay nagmumula sa atin. Yung ginagawa natin ang nagpaparumi dahil tayo marumi na. Mas mataas na dapat sundin ang salita ng Panginoon Diyos. Dahil ito'y nagbibigay ng na pagsamba ayon sa siyete at doon din sa 9 ng Kapitulo 7, di ba? Na ang salita ng Panginoong Diyos ang mas mataas kaysa anumang mga tradisyon, kahit yung mga paghugas-hugas ng mga kamay. Mahalaga naman ang paghugas ng mga kamay. Pero hindi ito ang batayan para ikaw ay malinis. Dahil kahit marumi, sinabi nito, kahit marumi yung pagkain mo, kung maganda naman yung sinasabi mo at maayos naman sinasabi mo, eh nakakapagpaayos ka rin ng mga tao. Uh, nga lang, hindi ito uh, inihalin tulad doon sa pagkain na marumi na kagaya ng mga makarumaldumal, kundi ang konteksto nito ay pagkain na marumi ang kamay na ang kinakain ay sa versikulo. Pinasabi mo kanina na nakita ko, ang tinapay ang kinakain. Mm -hmm. Hindi yung mga karne, kung ano yung mga nandun sa lamesa. Napakiganda, Pastor, uh -huh. na isang kaisipan talaga na mas mahalaga na tignan natin na ang salita ng Diyos as hmm. ay dapat siyang masunod mangibabaw sa salit-saling sabi ng tao dahil sa kasalukuyan marami din tayong ginagawa at mga pananaw o gawi sa pang-spiritual na bagay na hmm. ginagawa natin pero itoy taliwas hindi hmm. hindi uh, sa Cebuano sabi po eh haom uh, sa salita ng Diyos. Hindi siya hmm. hindi nakabatay oh, sa salita tumatay. ng Diyos. Oh. Uh, ibig sabihin dapat ang salita ng Diyos ang siyang mag-guide sa atin sa ating kaisipan. Hmm. Hindi katulad noong noong nangyari dito. Ginamit na nga ito ng ibang mga uh, nag-aaral ng Biblia, ang sabi nila, ito tungkol sa pagkain. Eh mas malinaw po na kung babasahin natin ang konteksto ng talata, eh, ito hindi basta sa pagkain, hmm. kundi yung kaisipan na itinutuwid ng ating Panginoon. Pero Pastor, minsan ano, may tendency tayo. Eh, no? May tendency tayo, depende dun sa pinanggagalingan nung nagsasalita. Oh. Mm. Minsan, inaano natin, ginigage natin, ay, hindi ito, hindi ito masya, hindi to magaling, eh, o hindi ka pa rin hindi ito, ano, hindi tayo naniniwala. So, ganun din ang nangyari dun sa mga Pharisees uh. na, hmm. eh, Si sino to? Sino Minamalit to? Hindi nila naman yun. to ano hindi naman to teacher. I mean hindi naman to nag araw oh, doon. Hindi katulad nila ng namin. pariseyo. Sila pinag-aralan nila yung maraming mga libro na sulat pa ng maraming maraming mga authors. Kaya nga ang nangyayari tuloy sa kanila, sa halip na uh, pakinggan nila yung salita ng Panginoon, mm -hmm. ang ginagawa nila ay mas mataas yung salita ng tradisyon ng tao. Na it supersedes everything mm -hmm, mm -hmm. pero sa lesson natin mm -hmm. ang binabanggit dito the word of god must supersede mm -hmm. tradition no tradition ang magaganda nga yung mm -hmm. sinabi pastor ano napakatibay kahit minamaliit nila si jesus mm -hmm. napakatibay yung sinabi niya sapagkat kinote niya yung libro salita ng dios nito mm -hmm. actually ang sinipi uh, isayas, niya is no? isaiah 29 mm -hmm. kinote niya yan mahalaga naman yung yung paglilinis ng kamay, diba? hygiene yun, maglilinis ng kamay. Pero kung ibabatay mo ito sa kaligtasan o paglilinis mm -hmm. ng katawan, mm -hmm. ay hindi yun tama. Ang, mm -hmm. ang isa pang makikita natin dito, Pastor Bong, uh, Pastor Ray, mm -hmm. mga sumusubaybay po sa programang ito, Jesus asserts His messianic uh, identity. identity. Ito yung isang makikita natin mm -hmm. na inaangat si Jesus uh ang salita ng Diyos which is uh, God's word which is batayan to ng salita ng ng pananampalataya ng practice hmm. but Jesus Christ is the revealed word so Amen. when Jesus quoted the scriptures and he was also telling yung tamang kaisipan hmm. it is now a matter of who is Lord in our lives. Mm -hmm. yeah. Yung salit-saling sabi mm -hmm. o yung salita ng Diyos at yung mismong verbo mm -hmm. na si Jesus. Ang ah, pagkaganda sapagkat, uh, oo, sinabi ko kanina, malinis. Maayos naman, tama naman yung maglinis ng kamay. Kasi may kaisipan nila, kaya ginigit nila nito na basa ko, na ang paglilinis pala ng kamay, pag gising mo pa lang, kailangang maglinis ka na ng kamay na anim na beses dahil naglilingkod ka sa Diyos hmm. na banal. Kaya dapat ang kamay mo ay malinis dahil yung isip nila na pag ang kamay ay malinis, malinis na rin ang katawan mo hmm. na maglilingkod sa Diyos. So, kaya pagdating ni Jesus, yung Misaya, i-put up niya yung kingdom niya, marunong ka ng maglinis ng mga kamay hmm. na itinuturo ng kalinisan ng iyong katawan na maglilingkod hmm. sa Diyos. Yan ang parang nabasa kong isang tradisyon nila. Pero mas maigi pa rin na si Jesus ang tunay na example patungkol sa pananalita o kaya pagsamba o kaya itataas ang kanyang salita, hindi kung anumang mga tradisyon o kang sino-sino man patungkol sa kaligtasan at kung anong sundin tungkol sa kabanalan. Kaya maraming salamat sa unang punto. At uh, pupunta na tayo, Pastor, sa pangalawang punto. Uh -huh. Na ang pangalawang punto ay God's Word must change a heart. Uh -huh. Anong ibig sabihin nito Pastor? Alam mo Pastor, napakaganda itong pangalawang punto dito sa lesson natin. Kanina, binabanggit natin na ang salita ng ating Panginoon dapat ito oh, supersedes uh -huh. the tradition. Now, uh, although sa tingin natin it supersedes tradition, ano naman po ito, mga kapatid, sa atin? Mm -hmm. Napaka-importante na kapag tayo ay nakikinig ng salita na ating Panginoon at nagbabasa ng salita na ating Panginoon, merong pagbabago sa ating pong mga puso. No? At hindi lang po ito basta pinakinggan natin dahil ang sabi sa atin ay mas mapalad po yung nakikinig at mm -hmm. yung gumagawa. Oo. No? Hindi lang basta nakikinig. Now, meron po tayong tatlo na pagtutuunan ng pansin dito sa punto na ito, no? Uh, doon sa Mark 14:19. 19. Ito po ay isa sa mga kwento po doon. Pasor, basahin nga po natin. Mark 7, 14 to uh, 19. Muli niyang pinalapit ang maraming tao at sinabi sa kanila, makinig kayong lahat sa akin at inyong unawain. Walang anumang nasa labas ng tao na pagpasok sa kanya ay nakapagpaparumi sa kanya kundi ang mga bagay na lumalabas sa tao ang nakapagpaparumi sa tao kung ang sino man ay may pandinig na ipandirinig ay makinig nang iwan niya ang maraming tao at pumasok siya sa bahay tinanong siya ng kanyang mga alagad tungkol sa talinghaga sinabi niya sa kanila kayo rin ba ay hindi nakakaunawa hindi ba ninyo nalalaman na anumang nasa labas na pumapasok sa tao ay hindi nakapagpaparumi sa kanya sapagkat hindi ito pumapasok sa kanyang puso kundi sa tiyan at ito'y inilalabas sa tapunan ng dumi sa ganito inililinis niya ang lahat ng pagkain kan. Hmm. Ngayon titingnan po natin oh. mga kapatid kanina pinagtuunan natin ng pansin yung paghuhugas no. E, ito yung sa mga external po ito. And uh lumipat po mga kapatid yung ating pinagtutuan ng pansin ngayon doon sa internal no. Hmm. At uh, ito po ay uh, makikita po natin dito na nag-shift ang ating Panginoon na sa halip na po ito ay uh, napunta ito naman sa sa pagkain no marami rin silang laws actually mga tradition mm. oh. na mga laws na tungkol sa mga pagkain na uh, bawal humawak ng uh, mga na namatay na mga pagkain at kung titingnan po natin mga kapatid ito ay isa sa mga dinagdag po nila ng mga laws although meron po tayong laws about uh, yung uh, pwedeng kainin at hindi pwedeng kainin no hindi po pinagtutuunan po ng pansin dito yon hindi, uh, hindi yun ang pinag-uusapan dito no. ang pinag-uusapan po dito ay yung kalooban ng isang tao no kailangan po natin maintindihan mga kapatid yung true purity no na nandun sa isang tao ano ba yung meaning ng true purity mga kapatid. Hinahighlight po dito yung understanding po natin ng mga spiritual principles, no? Uh, hindi lang po basta na susunod tayo sa mga bagay-bagay na dapat sundin, yung mga ritual nila, yung kanilang mga tradisyon, kailangan po ay naiintindihan po natin ito. So dinideclare po ng ating Panginoon dito po sa passage na ito na yung uh, foods are clean pero hindi po pinagtutuunan po dito yung dietary laws ng, ng mga Jews. Hmm. Ang pinagtutuunan po natin dito mga kapatid ay yung holiness, no? yung holiness ng tao, ang pinagtutuunan dito yung pag-observe, ng tao, ng kanyang pananampalataya. Yung pag-observe, pagsunod ng tao doon sa mga turo ng ating Panginoon. Hmm. Kaya nga napaka-importante kung babasahin natin yung uh, 20 to 23, Pastor, pwede ba nating basahin? Hmm. Mark 7 20 to 23. Sinabi pa niya, ang lumalabas sa tao, ang nakapagpaparumi sa tao. Sapagkat mula sa loob, mula sa puso ng tao, lumalabas ang masasamang pag-iisip, pakikiapid, pagnanakaw, pagpaslang, ang pangangalunya, kasakiman, kasamaan, pandaraya, kahalayan, pagkainggit, paninirang puri, kapalaluan at kahangalan. Ang lahat ng masasamang bagay na ito ay sa loob nagmumula at nakapagpaparumi sa tao. Yan. So oh. hindi daw po pala mga kapatid, yung pumapasok sa atin, kung ito yung nagkakarumi nagkaka sa atin, kundi et, kung ano daw po yung lumalabas mga kapatid. Now, uh, nagbanggit ang ating Panginoon, mga list doon, yun, about evil thoughts and actions. For example, uh, merong sexual immorality sa paligid po natin, may nagmagnanakaw. Tayo po ba ay nagkakasala ng paglanakaw kung yung katabi natin o yung kapitbahay natin ay magnanakaw? No? Mm -hmm. Tayo po ba ay nagkasala ng pagpatay kung yung nasa paligid po natin, may mga tao doon na hindi natin alam na sila po ay pumatay, pero tayo po ba ay nagkakasala? Mm -hmm. Ang binabanggit po ng ating Panginoon dito, mga kapatid, ay kung ano yung lumalabas. So ibig sabihin, kung meron tayong evil thoughts, mm -hmm at yun ay lumabas sa atin yung mga sexual immorality lumabas sa atin kung tayo ay nag-isip na tayo po ay uh, magnakaw at ating ginawa na yung pagnanakaw na yun, ibig sabihin lumalabas sa atin yung masasama. tayo po ay nagkakasala no? no kaya kapag tayo no. ay uh, may adultery tayo po ay nangangalunya no tayo po ay uh, may may greed o kaya tayo naman ay ng lolo ko. Nagsisinungaling. Um, no? Nagsisinungaling. Tapos tayo po ay nainggit, uh, naiinggit. No? <laughs> Yan po mga kapatid, binanggit dito sa banal na kasulatan ay ito ang nagpapadumi sa atin. Yung mga kasalanan na lumalabas sa atin. Kaya nga napaka-importante po mga kapatid na tayo ay mag-focus doon sa inter, a uh, inner transformation. No? Kailangan merong pagbabago hmm. sa ating pong mga isipan. Hindi po uh, kailangan uh, kumain ka lang ng kumain ng mga gulay, ay lilinis ka na. Hindi po ang ibig sabihin po doon. <laughs> ang pinagtutuunan po dito ay yung puso. inexplain explain din natin, Panginoon, biro nyo ang ating Panginoon, marunong din sa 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 health at sa, sa science dahil sabi niya pag kumain ka saan daw napupunta yon doon sa yung chan, hindi naman sa puso mo pumupunta. No? Pero yung mga ginagawa natin, mga iniisip natin, kinikilos natin, ito po ay galing po sa ating pong mga puso. Kaya napaka-importante na meron pong transformation sa ating pong mga puso, mga kapatid. At dito, makikita na natin na ang ating Panginoon, nais niya na tayo po ay magpago no, Now, uh, nagkaroon -nag din po dito, mga kapatid, sa last text na ating discuss dito po sa second point, sa Mark 7, to 37. Ito po yung uh, pagpapagaling ng ating Panginoon doon sa bingi. Pastor, pwede ba nating basahin? Pagkatapos siya bumalik mula sa lupain ng Tiro at dumaan sa Sidon patungo sa lawa ng Galilea na tinahak ang lupain ng Decapolis. Dilala nila sa kanya ang isang bingi at may kapansanan sa pagsasalita at siya'y pinakiusapan nila na ipatong ang kanyang kamay sa kanya at siya'y inilayo niya ng bukod mula sa maraming tao at sinuot ang kanyang mga daliri sa kanyang mga tainga. Siya'y dumura at hinipo ang kanyang dila. pagtingala niya sa langit, siya'y nagbuntong hininga at sinabi sa kanya, Ephata na nangahulugang mabuksan. Agad nabuksan ang kanyang mga tainga, nakalag ang tali ng kanyang dila at siya'y nakapagsalita ng malinaw. Una sa lahat, Pastor, may, meron dito sa passage na to yung compassion ng ating Panginoon. Mm -hmm. no? Uh, nice ating Panginoon ang bawat isa sa atin ay makaranas tayo ng healing. Pero kung titingnan po natin yung passage, meron din naman dito na use of physical actions doon sa healing no. Bibihira po ang binabanggit ng ating Panginoon, minsan nagsasalita lang siya, o kaya naman minsan ay pinapalis niya yung tao, o kaya siya po ay uh, pinapapunta niya yung isang tao doon sa uuwi na siya. Uh, pero dito po mga kapatid, ang ating Panginoon, mga kapatid, ginamit niya yung kanyang daliri inilagay doon sa tenga ng tao, dumura pa po siya, at saka hinawakan pa niya yung dila, no? Dila ng tao. Mm -hmm. Kaya nga, very, kung, kung titingnan po natin, Para talaga, po, isipin natin, ba? <laughs> dumi-dumi naman ito. Pero kanina, pinagtutuunan natin po ng pansin, mga kapatid, yung dumi pero ang ating Panginoon, ginamit niya yung madumi na ganito at siya po ay nakapagpagaling. So, Napaka-importante po mga kapatid nitong mga passage na binigit dito. Napakaganda ganda po ng result. At ito po ay... Uh, Uh, nakapagsalita yung tao, nakapakinig yung tao, na-witness ng maraming mga tao at marami po ang nagbago dahil po dito sa mga nakita na ito. Kaya nga yung third point po natin, mga kapatid, no? ang uh, gawi ng ating Panginoon, ginagawa ng ating Panginoon, nakapagbabago ng puso ng mga tao. Oh, napakaganda mm -hmm. na ang tinutukoy dito, kapatid, ay sinabi ni Pastor na, itong lesson natin ay mula sa loob palabas. So, hindi yung nasa labas ang magbabago ng puso, kundi magmula sa puso ang tinuturo dito, mga kapatid, ang makapagbibigay ng tamang paraan ng pagsamba, hindi yung nasa labas. Kaya maraming salamat na ito'y tinuturo sa atin na tama ang salita ng Panginoon Diyos, i-qualify natin na 'yung hindi 'yung kinakain, mm -hmm. di ba, pastor? Yeah. Ang siyang nagkapagbabago ng kanyang puso kundi 'yung salita ng mm -hmm. Panginoon Diyos. Mm -hmm. At nakapagpagbago ng puso ay doon sa puso niya. Mm -hmm. Galing hindi sa labas. At ang kinakain dito ay 'yung tinapay, hindi 'yung kung ano anong mga pagkain, no, pastor. Napakalinaw pastor ng nang sinasaad ng Biblia na ang salita ng Diyos ay siyang makapangyarihan, hmm. siyang nagbabago hmm. at ito ay inulit ng makailang beses hmm. sa mga talata at mga versikulong nabasa natin. Makikita natin dito na ang kapangyarihan ng Panginoon, ang salita niya ay makapangyarihan. Hmm. At isa pa, very interesting nung doon sa pinag-aaralan natin na, na bahagi na ng pagpapagaling na ito na binahagi po ni Pastor Bong simula sa verse 31 at patuloy, noong ginamit ng Panginoon ang kanyang mga kamay. You know, mm -hmm. Hindi lang head knowledge, ika nga. Mm -hmm. uh, there was a physical touch of the Lord. And then, doon sa talatang uh, 34, And he looked up into heaven with a sigh and said to him, Fata, mm -hmm. uh, which means be open. Mm -hmm. Hindi dahil doon sa mga ginawa ng pagnonoon mm -hmm. uh, gumaling mm -hmm. ang taong ito, kundi muli sa kanyang salita. Ibig sabihin, mm -hmm. the word of the Lord is not only the standard, it is not only a command, but the word of the Lord heals. Mm -hmm. Isang napakagandang mm -hmm. kaisipan mga patid at isa pa dito. Ah uh, napansin niyo mata, tenga, bibig. Mm -hmm. Ito rin yung mga kondisyon noong Kapitulo 7 mm -hmm. na hindi sila makarinig, hindi nila makita ang kalooban ng Panginoon, hindi nila marinig ang salita ng Diyos dahil mm -hmm. ito'y na pangibabawan na ng salit-saling sabi. Yeah. Hindi sila makagawa ng mabuti dahil sila ay tied ika nga daw doon sa mga vows nila hindi hindi bawal yon sa Panginoon yon ay okay pero hindi dapat ito maging hadlang para makagawa tayo ng mabuti yeah. so mm. itinutuwid ng Panginoon ito mm, pastor at napakaganda nito kung titignan natin yung structure ng Kapitulo 7 hanggang sa mga talatang nabasa po natin bahagi ng Kapitulo 8 yung, yung events that has built up doon sa pagkasulat ni Marcos ng mga uh, yugto na ito sa ating Panginoon, sa buhay ng ating Panginoon. Meron pang dinagdag si LNGY tukol dito. Mabasa po natin hmm. sa Desire okay. of Ages, uh -huh. page 404. Ang sabi po dito, Jesus touches the affected parts uh -huh. of the man that he will heal but Oo. why sigh no but do nagbugtong hininga mm -hmm. hilinga, no he sighed at the thought of the ears that would not be open to the truth mm -hmm. the tongues that refuses to acknowledge the redeemer no nais niyang pagalingin yung mga mm -hmm. tao kaya lang siya po ay parang nagbugtong hininga na siya na bakit merong mga parts tayo na meron merong tenga pero hindi tayo nakikinig 'yung uh, meron tayong uh, meron tayong mga dila pero hindi tayo pumupuri sa Panginoon, hindi natin ina-acknowledge ang ating Panginoon. So napakaimportante po mga kapatid no sa buhay natin. Na kailangan ay uh, pakinggan po natin ang salita ng ating Panginoon. Makinig po tayo at tayo po ay pumuri so magitan po na ating pong mga bibig at i-acknowledge po natin ang ating Panginoon. Parang ito yung illustration na ginawa ng Panginoon Diyos sampal sa mga naroon, mm -hmm. mga iskrib at yun, na mayroon silang tainga pero hindi naman sila nakakaulawa, mm -hmm. tinatanggap ang tinuturo ng mm -hmm. Panginoong Yesus. Mayroon silang bunga bunganga uh -huh. na nakapagsasalita. Hindi naman sila nagsasalita mm -hmm. ng tama kundi umaakusa kay Yesus inaakusahan nila na ang kalinisan ay isang kaligtasan. Mm. Kundi hindi naman tinuturo nila ang tama. Kaya maraming salamat na ang Panginoong Jesus ang siya na siya ay nagbuntong hininga, ikaw kapatid, kung hindi mo ipagtaas ang salita ng Panginoong Diyos na mamutawi sa iyo at magbago sa iyong buhay at ang iyong puso at ibigay sa ating Panginoong Yesus. At gagamitin natin ang ating uh, labi na magbigay kapurihan ng mag-inspire ng mga tao at magsabi ng maayos sa mga kapwa nating mananampalataya. Tayo pupunta na sa pangatlo, kapatid. At ang pangatlo ay ibibigay sa atin ni Pastor na God's Word must be for everyone. Ito ibig sabihin, Pastor. Mapansin po natin mga kaibigan, yung unang bahagi, ito ay itinuon ng Panginoon para sa skriba at pareseyo. Sa madaling salita, ito ay mga tao na nasa Huda. Sila mm -hmm. ay mm -hmm. lakip sa kampamento ng Israel, okay. ika nga, mm -hmm. at sila ay narinig nila ang salita ng Diyos. Amen. Okay? Mm -hmm. Pero doon sa susunod na tala, mga kapatid, mga kaibigan, noong binasa uh, natin kanina yung mga talapo tungkol sa pagpapagaling yung verse 31 pastor tingnan niyo po yung verse 31 pagkatapos siya bumalik mula sa lupain ng Tiro at dumaan sa Sidon patungo sa lawa ng Galilea at tinahak ang lupain ng Decapolis Itong lugar na ito mga kapatid, yung Decapolis ay sampung syudad doon sa kabila ng lawa ng, ng Galilea o Sea of Galilee. Mapapansin natin, ang salita ng Diyos ay hindi lang para doon sa Huda, sa Israel, hmm. kundi dito sa lugar na ito, sa Decapolis. At then, mapapansin natin patuloy doon sa Talatang 24, ibalik po natin sa taas, uh, hmm. versikulo 24, Pastor. Mula roon, tumindig siya at nagtungo sa lupain ng tiro. Tumuloy siya sa isang bahay at ayaw niyang malaman ng sinuman na nandun siya. Ngunit hindi nagawang di siya mapansin. So napakita natin dito sa si Isus was still in this section, satire, pero meron po dito ginawa ng ating Panginoon na siya retreated doon sa kanyang ministero. Mm -hmm. Meron pong laging theology ng after Jesus' ministry, he would retreat to pray. Pero lagi na mm -hmm. siya'y mananalangin, he will have his own personal time. Jesus would have scenes of ministry and healing. Dito po sa talatang mga susunod, makikita natin dito ang isang senaryo muli na muli ang salita ng Diyos ay naging mahalaga. Hmm. Uh, basahin po natin ang 25 hanggang 26, Pastor. Sa halip, may isang babae na ang munting anak, na batang babae na may masamang espiritu, na nakabalita tungkol sa kanya, ay agad na lumapit at nagpatira pa sa kanyang paanan. Ang babaeng ito ay isang Griego, isang Sirofenisa ayon sa lahi. Nakiusap siya kay Jesus, napalayasin ang demonyo sa kanyang anak na babae. So napakadami po ng nakikita natin sa talata. Una, may problema siya. Siya ay hindi isang Hudyo, hmm. siya ay hindi galing sa kampamento at lahi ni Israel. Hmm. Siya ay isang Grego. Hmm. Siya ay hindi kasama doon sa unang grupo ng taong sinabihan ng Diyos. Hmm. Kayo ay maraming paniniwala pero nakaligtaan niyo ang aking salita, ang salita kong mahalaga. Mm. Itinuwid ng Diyos. Hmm. Gayon din doon sa taong nabingi, pinabinuksan binuksan, pinagaling ng ating Panginoon. Yung talata pong 24 at patuloy hanggang 30 ay isa muling tao na siya din ay nakarinig ng pagpapagaling ng ating Panginoon. Hmm. Bakit mga kapatid? Pansinin niyo po ang ang talatang 26. Ang sabi po ng 26, pagkatapos ipinakilala kung sino ang babaeng to, siya, she begged Jesus to drive the demon out of her daughter. Siya ay at humiling sa ating Panginoong Yesus. Hmm. Sa madalit salita, meron siya ngayong pagkilala sa ating Panginoong Yesus. Uh Oo. -oh. Kung makikita din natin dito mga kapatid, doon sa verse 24, in fact, as soon as she have heard about Him, ibig sabihin, narinig niya na yung mga ginagawa ni Jesus. Mm -hmm. Yung kanyang pag pag pagpapagaling. pagpapagaling. Hindi lang yon, Yung kanyang uh, pagtuturo. Pag mm -hmm. That's why this lady had faith. Mm -hmm. Tignan po natin ang mga sumunod na sitas ng talata mula sa Biblia. Versikulo 27, 26, hanggang 30. Pastor. At sinabi niya sa kanya, Hayaan mo munang mapakain ang mga anak sapagkat hindi marapat na kunin ang tinapay ng mga anak at ihagis ito sa mga aso. Ngunit siya ay sumagot at sinabi sa kanya, Panginoon, kahit na ang mga aso sa ilalim ng hapag ay kumakain ng mga nalaglag na pagkain ng mga anak. Sinabi naman ni Jesus sa kanya, dahil sa salitang iyan, makakaalis ka na, lumabas na ang demonyo sa iyong anak. Umuwi nga siya at nadatnan ang anak na nakahiga sa higaan at wala na ang demonyo. Maraming nagsasabi, Jesus was so harsh na inihalin tulad niya ang babaing ito sa isang aso. Pansinin natin mga kapatid, ang konteksto ng talata ay there is even animosity from the Jewish people from mm -hmm. God's people sa mga Israelita, sa mga taga at doon sa labas sa lahing ito. Kaya nga kung sila ituring, sila ay hindi lamang second rate kundi sila mas aba. Mm -hmm. Parang aso. Mm -hmm. Kaya nga't nung sinabi ng Panginoong Jesus nating ito, let first, let the children eat all they want. And he told her, for it is not right to take anything from the children. Pakainin sila. Tunay na ang salita ng Diyos ay dumating una sa kanyang bayan. Amen. Pero ito ay hindi lamang sa kanila, kundi para sa lahat. Kaya nga't naunawaan ng babaeng ito nung sinagot siya ng ating Panginoong ito. Dahil sabi niya, first, kaya nga't ang tugon ng babae, di labaga, Panginoon, na yung mga nalalaglag na pagkain, tinapay, ay kinakain din ng aso. Kaya nga't noong naunawaan ng babaeng ito ang sinasabi at ang kahulugan ng salita ng Diyos na ang salita ng Diyos ay hindi lang para sa mangilan-ngilan, kundi para sa lahat. Ang sabi ng Panginoong Jesus sa kanya, Then he told her, for such a reply, you may go. Ibig sabihin, kinalala ng ating Panginoon ang kanyang pananampalataya at yung kanyang pag sumamo sa ating Panginoon na pagalingin ng ating Panginoon ng kanyang anak, ay tinugon din. Pero ang mahalagang makita natin dito mga kapatid ay pinanghawakan ng babaeng ito ang salita ng Diyos. Na ang salita ng Diyos ay makapangyarihan kaya ngat ang kanyang pag ang kaniyang anak ay napagaling ng salita ng Diyos. Talatang 30 ang sabi po ng banal na kasulatan. She went home. At pagkara kay siya'y umuwi ng kanyang tahanan at natagpuan ang kanyang anak na nakahiga sa higaan at wala na ang masamang espiritu. Sa madalit salita mga kapatid, ang salita ng Diyos ay para sa lahat. Nakakapagbago ito ay ang salita ng Diyos ay hindi dapat higitan ng salit-saling sabi. Hmm. Ang salita ng Diyos pag tinanggap natin ay babaguhin tayo. Oh. Ang salita ng Diyos ay, ay hindi lang para sa ilan kundi para sa lahat. Ito po hmm. ang mensahe ng Kapitulo 7 ng Marcos Pastor. Aman, tama tama. Eh? Maraming salamat, Pastor, na ang pangatlong punto ay God's Word must be for everyone na itong babaeng ito ay kinilala niya muna si Jesus. Sabi mo kanina, nanampalataya kay Jesus, kaya lumabit kay Jesus. Eh, Nag-reason out si Jesus. At ang babaeng ito, oo, kinilala niya. Na sabi niya kasi, muna, pakainin muna ang mga anak. Ibig sabihin, ang mga Israel muna ang unahin ko. <laughs> sabi ni Jesus. Pero oo, Panginoon, pero Israel, inuna muna nga sila na yan ka na nga. Nandito na nga ako sa iyo, lumalapit. Ako Lagi... yung pangalawa. Ako, ako, yung pangalawa. Ako yung susunod. O, kahit sabihin mong ako'y aso. kahit karo, ako yung tira-tira. Tira-tira. Sana naman ay bigyan mo ako ng pansin. Naniwala na nga ako sa iyo. Mm -hmm. Ito yung babaeng sinasabi ng mga theologian. Ito yung mga, ito yung babaeng nagkipag-reason out sa Panginoon na tinalo ang Panginoon sa reasoning. Kaya ang Panginoon ay uh, mm -hmm. nagbigay pansin mm -hmm. sa babaeng ito. At... Uh, sa pananampalataya lamang ay umalis na ang demonyo. Amen. Mm -hmm. Hindi na mismo yung babaeng umalis ka. Si okay. Jesus talaga ang nagpapaalis ng demonyo. Kaya maraming salamat. Ito'y tamang-tama, ugmang-ugma para sa atin na tayo lahat ay huwag nating gayahin ang mga lebadura ng mga, sabi dito sa leksyon natin, lebadura ng mga paresyo. Dahil ang lebadura ng mga paresyo, yung mga sinasalita nila, mm -hmm. ipanapaliwanag nila na hindi naman ugma o kaya basis sa salita ng ating Panginoong Diyos kaya mag-iingat tayo ito yung tamang paraan ng pagsamba at uh, pagpapaliwanag ng salita ng Panginoong Diyos na i-qualify natin na ang mga anumang mga bagay na pumapasok sa ating katawan mm -hmm. ay yan ay hindi nakapaglilinis sa atin kundi yung mga lumalabas ang marurumeh na kaya nung sinabi mo kanina, yung papasok ay sinasabi, qualify natin tinapay. Hindi yun ay mga kung anong mga pagkain na mga karumalduman. Ayon sa versikulo 2, kapitulo 7, ang konteks nito ay ang maruruming kamay na hindi marumi yung tinapay. Mm -hmm. Tinapay ang pinag-uusapan, hindi karne na karumalduman. Mm -hmm. Maraming salamat. Ano kayang ibig sabihin pa <laughs> ito, Pastor? <laughs> Oo, mm. oh, yung, panga, yung, tinapay na binabanggit dito na actually marami ang nalilito dyan. Oo. Na sinasabi nila na, Oy, oh, pwede na kaming kumain. Meron akong na, nakausap, no? nagkakaroon kami ng discussion na sinasabi nila na pwede na kumain ng baboy kasi ayun, na nakalagay doon sa Marco. Ginagamit nila yan. No? Mm. Pero katulad din yung sa Axe, na Uh, sinasabi nila na nilinis na daw yung mga yung sa, sa mga ano ni, Pam, ni Pedro yung oh. kaniyang oh. na nilinis na daw yung karumaldumal. ang pinagtutuunan ng na pansin doon ay yung mga Gentiles na wag mong itangi wag mong pipiliin oh. yung mga ano wag mo silang uh, sasabihin na madumi yung mga Gentiles dahil ang Panginoon ay namatay din para sa kanila oh. Ganun din dito, dito no ito mm -hmm. rin doon hindi yun pinag-uusapan ng pagkain dito ang pinag-uusapan dito ay yung kung ano yung nasa puso ng tao kung ano yung lumalabas sa tao na nakakapagpadumi sa kanya dahil yun yung nagiging uh, dahilan na nagkakasala siya mm -hmm. sa ating Panginoon ang kun kasi dito pastor Ian yung bersikulo 19 sa huli sabi da sa ganito'y nililinis niya ang sali ang lahat ng pagkain. Mm -hmm. <laughs> yung kasi ang medyo matinding ibig sabihin dito, Pastor. Na Totoo sino naman. Ang naglilinis dito? Si Jesus ba? O yung uh, chan? <laughs> naglilinis dito. Totoo to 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 <laughs> naman po na uh, malinis to. Kasi ang pinag-usapan dito, kung alam nyo po pag-aaral ng Biblia at pag binasa po natin, mm -hmm. pag in interpret po natin, wag po po natin basta kunin na isang sipi ng talata. Uh -huh. Then, ipapasok natin yung kaisipan natin, sasabihin na, tingnan natin yung isang patnalata iyong pong kabuan ng pagbasa uh, ng section or context or pericope ika nga po. So kung babalik niyo po doon sa unang bahagi ng Kapitulo 7, yung pagkain dito uh, na sinasabi na hawak-hawak ng mga disipulos na nasa versikulo 2, kung hindi ako uh, nagkakamali, Ito po ay bread. Uh, maraming ibig sabihin ang bread. Pero ito'y hindi basta food. Kasi pag sinabi po sa Biblia, bread, it could be at times translated as food sa ibang salin. Mm -hmm. Pero dito po, malinaw ang pagkasalin, mm -hmm. it comes from the Greek word which is arthos, which is actually bread. Uh -huh. So sila'y kumakain ng bread. Mm -hmm. At ang konteksto nito ay nasa mga hudyo. Kailanman hindi naglagay ang hudyo mm -hmm. ng mga maruruming mm -hmm. pagkain sa kanila mm -hmm. na tungkol doon sa... Uh, uh, konteksto ng Levitico uh, 11. Mm. 11, at Deuteronomy 14. Mm. Ang makikita natin dito ay itinutuwid ng ating Panginoong Hesus yung kaisipan uh -huh. na kung ano yung nagpaparumi. Kaya nga yung versikulo 19, because it does not uh, ang sabi oh. po uh, because it does not go in the heart mm. but in the stomach. It is eliminated. Thereby, he declares that all food is clean. clean. Ang ang pagkain dito malinis ay hindi yung hindi na kundi kosher food. yung, yung kosher food to dito. eh malinis oh. to. Yung pinag-usapan dito ang nagpaparumi hindi yung pagkain technically. Oh. Dahil hindi yun yung pinag-usapan. Iba yung kakain ka ng karumal dumal. Iba yon. Oh. Ang pinag-usapan dito oh. ngayon marumi ka na. Dahil marumi yung kamay mo, kinanin mo, naging marumi ka pa. Mm -hmm. Ang sabi ng Panginoon, hindi dahil marumi lang yung kamay nila at kumain sila ito na may, dahil sila'y marumi. Ang problema ng tao ngayon, yung kaisipan nito. Ibatay natin kung ano ang nasusulat tungkol dito. Itinuwid ng Panginoon yung kaisipan. Yun po yung mas malinaw na pagbasa ng mga talang ito. Mm. Kaya maliwanag, kaibigan, na ito'y isang paraan na ang paglilinis ng Panginoong Diyos ay ang kanyang salita, hindi ang mga tradisyon na mga salit-saling mga salita o katuruan ng mga tao, kundi ang salita ng Panginoong Diyos ang nangigibabaw na magbabago ng tao, buhay ng tao, at ang salita ng Diyos ay para sa lahat na walang pinipili, kundi lahat ay may pag-asa ng kaligtasan sa pagtanggap kay Panginoong Hesus at ang Kanyang salita. Kaya sa ating pagtatapos, kaibigan, maraming salamat. At uh, makakarinig tayo ng isang awitin. Pagkatapos ay hingin natin si Pastor Ian sa isang panalangin. Magbanal Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa pagbigay sa amin ng pagkakataon na pag-aralan ang inyong salita sa pamagitan ng aming mga lesson quarterlies. Panginoon, ang inyong salita ay tunay na makapangyarihan. Magpasakop kami dito, itaguyod namin ang aral na ito, ipamuhay din namin ang inyong salita. At nawa marami pang taong makita na ang kapangyarihan ng salita ng Diyos ay nakakapagbago mm. ng mga tao. Mm. Salamat, Panginoon, na sinamahan nyo kami. Pagpalain po ang programang ito. na po ng mga kaibigan at mga kakilala naming nakikinig ng programang ito. Mm. Ito po aming dalangin sa matamis at dakilang pangalan ni Jesus. Amen. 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 Maraming salamat, kaibigan, sa patuloy mong pagsusubaybay sa programang ito, Oras na Pag-aaral, sapagkat mahal ka ng Diyos, kagaya ng pagmamahal namin sa iyo.